Uy. Sure ka, magbubukas ka ang lalim. Nga, di tayo makapagtinda nito. Parang tumaas pa yung tubig. Hindi, bumababa naman. Bumaba na ba? Baba na sa loob. Di ba naabot itlog mo? Inabot sa loob, kaya lang bumababa na. Ah, Pakonti-konti. Almay ko lang bumaba pa. maglilinis na lang talaga. Di na ito makapagtinda. Putik eh. Dami. Iiwan ko to. May iwan ng putik bukas. Walang tubig na to. Sigurado yan. Pag hindi mo nawalisan ngayon. Kala ko, tumigil na. Lahat ba dito natakpan na? Natakpan na, no? May mga harang-harang lang. May konting butas. Ay, oh.